Yun ang ano, yun ang katuturog Sa mo. isip mo Kabawasan lang, mo ang diyan ka na. katahigda mo. Diyan ka na. Magtubad Magpapabakuna sa- ka na. Tabaka, ano yan? Sabi na sa imo, thank you Lord. Alam na na yung lang. Kung nani kung naglaog ka duman. Ano pa lang to, itong ano to, bago pa lang talagang ospital. Ano itong tubas ng unremarkable? Mayo. Ay, alam na na. Kasi sabihin no, Pakilaw tapos mo. negative. Tayong bara-bara. Ito, ilaw mo doon ito, Jo. Ay, salamat sa Normal ka. Nasa ano daw ginara yun? Miski, paano pa lagi? Anas pag ano? No. Sobe puti ko yun. Balik ka sa Naga City Hospital. Ay, natatandaan ko na si para sabi kang kasugma. Para pali-ali pa man kayo ng CT scan para 5K man lang ngaya. Hemisphere are symmetrical. Preserve gray, white, mother interface. Ano daw yan? Yan ang aram mo sa doktor. Di tayo na aram. Oo. There Yan is ang no iapot ha. Sa Nagasita Hospital na lang. infarct. Mayo man. No mass lesions. Midline structures are in place. Oh, ayos pa There ka. is no hydrocephalus. Kapag hydrocephalus, yung man yung pag-iisip ko, tabak Yan, kaya. alam ko para tanglay ang kuhan mo, ang kaya higda mo yan, Wing. Baka nga kung may Sabi ko na hydrocephalus. normal. Mahal ka man. Salamat po Diyos ko. Cerebellum and brainstem Thank you, are Lord. unremarkable. Unremarkable of the brain. Oh, yun. Mayo. Muli na ako nang ngunya ng ano. Bako na kayang against the Kaya light. bawasan mo pagparahigda. Dumakan lang sa ano. Nagasita Hospital. Naabot ang taka, gusto mo magparahigda. Ta libre. Masakit itong Hindi ka dumag. lamang nagpaparahigda ako. Kayo ang baga ito nag-request. Hili nga akong itong pigpa Sa Naga dumantaki. City Hospital. Itong pig dumantaki si Balios. Na nasayang duman. Kadarada ko lang. Mas nasayang ka duman ng ano. Naga City Hospital na lang ako manaitis. At least digdi, nag-enjoy ka pa. Nag-ano ka pa. Oy, manaitis. Iyo. Naga City Hospital. Duman sa nagano sa iya. Ayo. Tatatawan ka na lang kayo. Vitamin. Mas okay lugod to. Mas okay lugod tong doktor na ito. Taampik daw sa yung mga bulong. Mayong reaction sa iya. Ay, doktor yan. Ha? Hindi ko dyan, doktor. Dahil, Pistado ko. arog lang pa lang kayo ng gustong sabihin ka to. Na ano. Ay, doktor Eh, yan. hindi papabasa mo pa kaya. Ito itong CD. Ha? Itong CD ang ano. Pigano kang radiologist. Sa radiologist talaga. Ay, mabayad. Yun na to 1K. Imbis na CD sila darawon me. Yun na yung mismo. Hindi na lang. Dili, mas ano pa baga to pagka ano. Nagkaparalpak pa sila. Nag-ano ka to. Ayun, tama. Black CD baga to. Salamat sa Diyos. Thank you, Lord. ano eh. Sabi ko Wala na. mo na sa utak mo, Wing. Bakang hilang. Ito nagkaribay may mga kasabay ng mga. Yan na naman niya. Talagang nasa ano. Hilang ka. Madyan na kita sa pili. Sa May pangalan mo kantan. na. Ito may pangalan mo na. Ay naman na si Tuwing naman yan na nilibay. Oo. Magiya na inip kayo ko. Magyan na yan. Nasa isip mo lang yan. Ilang ka lang kayo sa kakan. O, magayon na nabagaw. Arog mo lang ang manaitis na tamalinamon. Ilingan mo. Salamat sa Diyos. Sabi ka nga ni. Ay miss. Ay, sabihin mo pa uwi na Nanay. tayo. O, pauwi na po kami. Good news po. Uwi po kami na may dalang good news. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise the Ay, Lord. hain na to si ano ta, mapa. Nakarakala kita. Oo. Dumanda sa paksiyon. Gusto na sa amin. Malunduman. Ano na lang may sa amin? Drive-thru. Drive-thru na lang kita. Ayaw. Sa ina to. Parayo pa to. Oo. Drive-thru na lang kita. Google Map ko. Thank you, Lord. Hindi ko na Baray na ito na. Tagi-ray-ray. Kanang mekanik ko, takot tayo makadrive yung mga sa amin. Si Manaitis lang papakuanong ko. Pwede man bagaw. Pero sa ni Manaitis, sabi na may doktor na doon. Dahil sa pag-ano ko pala, niarog lang palang kayo. Mas maray na to ano. Ita-transfer lang pala si CD dyan sa ano. Ah, kaya pala 1.6 ang pinayad ka itong katrabaho mo masamig. Nagpabasa nga ni Sa siya. doktor, 600. Nagpabasa. Dyan. Si pa-transfer, 1,000. Dyan masami? Ah, sa Oo, iba. sa kwento man Iyo, nagpabasa. iyo, tama. Mas mabayad mo. Marata na Oo. na bayad ning 6,600. Oo. Ay, yung tama ka inaabot ng 6,600. Kaya nag-CD nga ni, nag-CD. Masilig tapos maano pa. Ang pag-isitis ka talaga, 5,100. Magiging iyo, tama. Yan ano pa sa CD, Ano? ano? Naging 600. Oh, maray na baga. At least din ako mapila. Ang kinano, din ako mapila sa DSWD. Grabing sakripisyo kayo duman. Ano nga ni Wing Lapok? Ay, mas mali sa amin. Sabi ko na mayo pa rin. Thank you, Lord. Nasa isip mo na lang talaga to, Jo. Para layaso may nagsasaranig sa'yo. Ay na itong halipad na ito ka store. Tapos, may good news pa, nani. Ano? Kasog man, nagkaigo na naman picture sa TV. Sabi ko, inaari lang si Katri. May picture na naman. Ilimutan ko niya kung may picture giraray. Ano
Nagpicture talaga si TV kaso banggi kay nakadalan ako. Gara ng Tapos naglaw sa isip ko itong ano. mga gurang, dahil na nila para preserve. May sarupa duman. Itong duman sa taas na ni. Paggaba na to kay Binong. Araliyo na rin bayan na. So, pigtuturo ka wanta duman sa taas. Tapos magapas na yan. Oo, Turugan ko talaga correct. si tatay. Talaga, may pigtatrabaho siya duman sa harungta. Yung talaga to dapat to ipagaba ta to. May pigtatrabaho siya duman. Ang ganun to talaga to. Kamatiklong kaya to. I-open na to, i-open. Kaya dapat yan arong nindo, paliwanagon nindo. Kaya ako kapag nagparong ako gusto ko maliwanag. Ayo. Sa Tojo kaya. Dahil pig-istara ng Gusto niya mga patman. maligno. Kung ano ka ng Maligno yan. tapos balad-balad, Di maglakaw-lakaw. kang paraturog wing. Buwasan Bakuna ka magturog. na. Ay, thank you Lord. Pag ano, Normal. pag ano nindo duman sa Naga City Hospital, Oo. ano ka mo, daw pwedeng pabakunahan. Ayo. Request, sabi Ayaw. na magpabakuna. Oo. Ito sa ko garo. Bakuna nang mapapakusog sa imo. Baga kaya ako kakainin luya kang Si pagdaya ko balance ko yan. dahil nagluya si kusog ko ano. May papabasa tanin mo niyan. Ay, Pagdaya ko. yan. Ikaw magpara-diet. Basta i-balance mo lang ang pagkakan mo. Nakuha niya nga na Tayo yan. batag ko. Kapag muna Kasi mga kalbatag. Sa iyo, ayo, baka bara-bara to dyan sa amin. Ano ba? Tahan room. Dawa ka mo, pili ka mo kayo. Ayo. Ako naman baka. Yan, vlog mo na pagbakal. Pili po muna ka Dahil na. saging. Ay, to dyan, lagay din dyan. Sa plastic, para ko smell sa plastic. Ano na tong gray and gray na ito? May pa-recipe ito po ka doktor. Basta normal. In 200 meters, turn left onto Daisy Pangilang Street. wing. May kamanhay lang. Hindi ko sa iyo yung mga Anxiety talaga ni. Ayun, nasa isip mo lang. Hindi ka na yung para-isip na may Garon nagagab yung napal. Di ka lang para Inaadalan ko man ang sa diri ko punta kadto pig-review ko si mga kuntaan ako nagluya. Di ka para isip. Ang anxiety pa lang kaya garo maghanap ka ng garo ano fake ang hilang mo na nagiging seryoso ka sa hawak mo sa utak. nagiging ano. Sa utak nagdadalaga. Titintasyonan ka kaya. Ayo anxiety. Pigbasa ko ang anxiety. Garo tong Ayan una yung bulong. mo. Garo una mo atakiyon ka na sa Ayan puso. bulong wing. May sa Pero diri- mararamdaman mo siya. sa diri man Pero lang. fake man lang pala. Ang anxiety yan, mayan bulong wing. Para siyang katumpisan ni Judith. O di, paano to nakainom mo ko itong mga duwang pinaso? Di naman yun tal para na. Pero ang ano na baga, Dahil man daw to. Hindi ka na mag-inom. Ano to? maalaman to. Maano na lang kung gusto. Iodok mo na to sa kaihi. Balik lang ining Yan kayong kahigda mong iyan. Yun ay nagkataranglay mo. Hindi ako nga Kaya? pag nagpaparahigda ako, piningloon ko magabaton. Iyo. Kaya diba, kung lakaw-lakaw, maglakaw-lakaw ka. Ano mo ano lang talaga ni nervyos. Tama man si doktor itong makusugo ng bulong. Teka para nervyos no. Ano ko? Matibayin man ko tato kaso kusugo ng bulong niya. Iyo. Matibayin ng bulong niya. Sabi na si Joel, o ano pang namamati mo, Joel? Ganun lang gusto mo magbalik ang ano ko. Kulang ka lang sa kakain. Dahil Tas bukod batag. sa- Bukod ko lang sa kakaan. Isip, ano pa paluya sa imo. Batag. Ini yung liyog ko. Pero nahiro ko man siya kaya so garo itong araw mo itong stiff neck pero may In isang pulong. 100 meters, turn right. Hindi mo nga nagbabiyahe, turn Ito, right ito na. nga. Grabe naman yung para ang bugang ito. Ano lang talaga ni, kahit pang mga kontra high blood ang ano. Hindi ka magparainom sa high blood. Ako Ako man man high kung blood. high blood, gano'n na dali lang. Naglalihong ka yan. Yung ano. Hindi ka parainom bulong. Hindi ka bulong ni sa hiblat. Kundi ko nag-inom Guro sa guro hiblat. nga ni, baka Liver. na ano si mga sa tulaw ka. Itong sinarabay ko bang apat? Iyo. Sa na ba, morning bagada. Hindi, nakatabang man to. Kaya man ano ka to si sa tula ko. Eh, basta naginom ka dakol tubig. Nakatabang man to. Mga Kasi kaluwas to. may namati ka man talaga katong... Itong sa potassium. Pero itong sa neurologist, pampakapay Dahil to. itong sa neurologist nga ni, apat na bulong to, sinarabay ko. Basta na pundo. Apat na bulong sinarabay ko. Pero may pagitan man 10 minutes. Tapos Kaso- pala, ari doon man si pampaturog. Yun ito ang Namatay ininom ko. mo, pampaturog. Pero nagluya si pagkakang ko ay. Nawara si panglasang Baro to na ano ka. siram kang pagkakan. Pero nga ni, sa rong banggi lang kung di mapaturog. Sa sunod na banggi ka ng turog ko, nanok. Ang pag-inom kayong bulong, adalan man yan. Ikaw man lang ka ng mga kaano. Sa bagay, dahil man mararawat ang kidney ka to. Baka Kung uubusan sarong na to ni bisis pa lang Martis. sinarabay si bulong ano. Ay na. Baka kubuso na itong batan. Dahil man to ano. Eh, Baka maing silsilyo. basta dahil ka peri-permi, dahil man yan. Ta.
Apat na bulong ba kahit na makusugon sinarabay ko buri direct lang pag-iling ko igdaan Naluwas ko. mo naman to, luwas na. Ginado mo na to sa kainihi. Dahil man to nadali si Tulaw ka to. Malaman to, naluwas mo Hindi na to. nagkukulog na ko tulak mo. Pero kaya pero nga ano ba ni butog kang hay. Isa rin yan sa Sa isip mo, ay. Pag nagbabasog garo na mo to. Pirmi ka kayong kabado. Ano daw tong gabag kabado ka, na? termi ano kaya may kabag. Pirmi ka kayong kabado. Ano man ang pagkabahan mo sa buhay mo, maka mong pamilya, ikaw Kaya, ano man, maka man bubuhayon na pamilyang mababayaan mo naman. Ano daw tong sumbong nagabat? Gabat kang hawak mo, yun na yung ka, Maluya na si hawak dahil kayo Iyo. daraw ng hawak. Iyo. Kaya magabat lang dikit, garo na magabato na. Tapos pag itong paglalakaw ko garo, astronaut na magabatong gabus. Pati ang i-exercise payo mo ko. lang yan, ini-exercise. Pati ang Kaya payo mo ko. na, garo punan mo na sa aga, mag-exercise ka naman sa taas. ka na. Mag-exercise Pero ka kung naman day na sa taas. pala nagpa-check up duman ki doktor. Buli baka. Marata na araman mo, na day magabos sa doktor. Hindi man ka po sila doktor, perfect Kaya, man yan. Ano? trial and error kaya ang paghahanap kang ilang. Bilibong ko takot ng malupiton, pigchik si mata ko. Pigchik si paglakaw ko. Igaram ka, iba kang Kaso ang problema kay saya. Garo ka na kay Android. Ang problema kay saya. Ano yun mo si Martis man, ano. Ang paguna ka to, iba ka ng diferensya sa isip. Tasay ko kay garo po ba pigrurulubog ako paglalakaw. May garong Cecilio. Ano sa usapan lang mabakalon? Ay, baka may pang uli. Ay di kita nakagi doon sa bulang. Dati naagyan tato ha. Auto bag ayo may Itong Cecilio. simbahan kang bula. Dati naagyan tato kang ino. Buto ba simbahan o? Itong ano, sikat na simbahan sa bula. Yun Ano ano yan? na dinadayo nga ni na may ano nga. Ang ilog mo sa utak mo, yung ara mo, Oh. magluwas-luwas ka para pa-share ka sa sentro. Pagpapakuna ka muna, di ka makakaluwas kung ka bakaw na. Vaccination card. Ilog mo na sa utak mo, pabaksin ako, pabaksin. Kaya ko ni. Iyo. Pagpapakuna ka na. Ang nga nilalapo na. Ano daw kung pwede mo na ni diretso sa Nagasito Hospital mo na? Kung dikit ang ano, mahalat ka mo duman. Ngalat na ka-prime naman. Lawa, Sabagay, pili naman kayo magalat-alat duman. ay hadyan na lang na hapon lang. Ayun, pwede mo tahan diretso na ano. Bakit pa ka mo kayo referral? Dahil na, yun na ni, si request po Ayun. matik niya. Aluyan po kaya ma'am. Tao naghahanap pang arti kami ni donor. Talaghanap pang antig ng donor. So bagay ka dakulan, maamay na lang ano. Gamay na ako sa aga. Ano mo nga rin dyan. I-exercise ka lang nung yan. Mayo ka man hilang. Vitamin C. Tama. Pag inom kang vitamin C. Mayo ka man hilang. Oo. Magbalik lang muna si Bugong Hawa. Kita, may makitang mga inborn na hilang. Tapi karaki kita nila ni mga healthy. Ang hilang tamagupatan na lang sa itong kinakanta, trabaho. Sa isip. Pero itong mga inborn, man kita kayan. Negative. Pag makita kayo, laro ka ibang pamilya na may mga inborn na hilang. Ano ka to? Kaya na sila mo next year, Mr. si Ignato. Uyaw na to duman. Uyaw na to duman sa Ignato. Siwa sa mga espiritu, yaw na sa ida. Magsinda sa buhay nila. Wala man sila. Tama niya. Hindi ka na kayo mag-istorya. Problema to gagawin. Ina-attract ka to ang kwentao. Iyo, Ano si ba Teo lang? nga niya, ina-attract ka to. Ako tadi ka na kayan. Ano Ga-attract ka ba to. haluin man ni si Martis? Mayong Cecilio. Di nang antig, haluin kang antig. Uubos ng antig ang gasolina mi sendo. Ano yun? Ano oras na sige pa ma'am. Stop over muna po kami kasi bumili ng banana. Si Manaitis. Halo yun. Magarong pang uli. Banana. Kawaway kang nagparainom na ako katong mga bulong-garong mga ugat-ugat ko nagkukurulong-kulugay. Ito, mga kitang mga inborn na hilang. Kung kang inaraki kita, mga healthy kita. Sanayan kita sa kamuti. Tapos sinanay, ang kakakan ka to, bakong mga Kamuti, batag. mga natural ka to, ang pigluluto. Mga lutong bahay. Ang bilib ako sa nilaon, nagugururan ng mga tao. Naglalampas na binta. Murang nga po sa Milaon. Sa Naga, ano yan? Dito kami sa Naga. Ang kinakarakan, Si Tinta sana ni sa si Tinta lang. iyo. Karang minutes man si Biyahe. Alas, Kada ko lang palang kayong 14 pinaka ni minutes lang. Martis. Takulon. Iyo, duwang para sa rong sapad mo lang. Tama yan.
May pang-uli. Barato. Agro ano? Pira to. 65. Oh, ini kami sa amin. Yan, ta overripe. Tato. May sa amin sa Yung kinamin. magigyo, arang itagarong mabakagarong arang ito si Joey. Ayo. Parang yung palang libyang para doon dapat siya nga. Ngayon mangustin yun, mura ko niyan mangustin. Ano ni? Ay, di na ni mag-vlog ka, digdi mo, magayon.
Bitayin mo yan. Dapat pala. Pag nagkakanta ko. Saro ka mo kayo. Manay ito sa. At yan na. Oh. Tawagay yan. Ako nga ni Baldado pag yung siya ng grocery. Sige pa, try ko. Nga daw si Malisami. Bayan nga niya. Hali, pati ko sa inyo. Ay, pero may nag-uras yun. Pero talaga rin. Negative talaga ng relog sa utak mo. Talaga. O yung bagasin ka, ano. May mga tentasyon nga ni. Negative energy talaga ng relog sa imo. Hindi ka nagkauna mo may hilang ka, pero makamangilang. May mga tentasyon nga ni. Sa panahilig ka kita sige kitang pa. Oo, Construction. correct. Ang pagunagaro, sobra-sobra. Ano budget. tangaling? Kaubo sa iyo. Di ngayon nagkuko ang ano, di nang nagkuko nga trabador Oo, ta. makalga ka tong manok na to, masiraman to. Pati nga harong kayo. Buno-buno ka, magkano ng buno-buno. Kora nga yan. Basta magano lang ako, prutas. Pagkadurat na nalalabanan yan pagka day man nakatakda. Tupod ka. Iyo. Nalalabanan yan pag day nakatakda, pagkadurat. Oh, di para arano ka patuloy nga. Sa akin mo pala ni Kamaano. Yung man talaga sa akin. Pag day nakatakdang sarong bagay daw, grabe ang hugup-hugup. Ta kung nakatakda nga ni makaguma kong foreigner, di mamakot ako dyan. Day man nakatakda. Kaya kayo mag-chat naman sa website. Di yun makot ako sa ibang bansa. Ano, mga foreigner man na nagaan sa Pinoy. Mano nung kay pag ang sarong bagay day man nakaano. Ano kaya nagdidirect di? Yo, pili ka pa magkano. Iyo, pero katuwing. Mag-chat ka sa foreigner. Si Teo nga ni ginigibong panalmi nga si Tito niya Joel. Buri pag ano na pala ngayon ako, dapat mayo naman ako digdita. Baka. pag mga matured na dahil siya, dapat nag-ano naman, sige na naman dahil siyang ano to. Hinahanap niya naman dahil ano niya. Marita na ano siya naman sa mga may agum ng ano. Tapig istorya niya nga si agum tugang ni Eugene. Iyo. Makaira ko ngayon si tugang ni Eugene ngayon. Garong pamilya ka doon nakaaral naman doon. Din pa nag-aaral. Puro na lang baga nga ito trabaho para lang ngayon sa ano kung ano niya. Yung pigano niya. Kaya pinapamay mahuga-huga kung sige mahuga-huga ka ngunyan basta pag-apot ka pa. Kaya yun na niyang way. Padumatanda niya na puro grabing pakikilaban ko ka to. Dahil nagkakain. Yan, to dyan sabi ko na normal yung ano mo. Yung marin na yan. Normal nga ako yung gabos na sa isip mo lang yan. Kaya para layaso may nagsasanig sa imo. Kasog ma, tayo garo na yung sinasaniban na ni aram sabi kan para 5K man kayo nga sa CT scan. Bako na nga duman sa doktor na to yung para resitahan pa. Binaitan na nga ito sa CT scan. Naaraman na ngayon kung anong ilang ko. Sabi da nani. Kasog ma. Itong sa ano, itong
sabi mo baga naamutan mo baga kita duman, pabalik-balik. Pero Sa doktor na to. nakitamadan si thyroid. Minsan kayo naglalak mo yung thyroid ko. Akala ko mga baka nga o thyroid. Pag hypo ka thyroid, Pag thyroid, thyroidism. nagruluya man pala. Blado na yung kasugma. Garo na ano. Pupupin ka ta, magkakaiba ka pang naabot. Kontra ko na lang, pipaprapangirit ko na lang. Balik lang kusog ko na. Anong ba nga ni Gurang? Mapayaman ako. Magdilang angel ka to, Jo. Gamit mo yung lisensya mo. Basta magano lang niyo. Ano ba nga ni Gurang? Kaya pa mag-volunteer ka sa mga kandidato, mag-volunteer ka. Pagbalik lang nila, may mga ano naman. Sa mga sa DepEd. Lisensyado. Ang trabaho mo lang kayo para pirma. Mag-apply ka sa DepEd. Guardia. Nakadalit na nagagaraw ko kang anxiety. Daw ang kanto harap ko na ni anxiety na hindi. Magkakanyumunyata na pati kang kahig na Yung nga ni. Kakadto napansin ko garo. TV. Marurmal ka po sa ano nanay, ang magyan. Ito lang talagang potassium. Ayaw mang bulong sa anxiety. Mayo. Ayaw yan, sa diri mo lang yan. Dili Libang-libang. lang talaga. Maglibang ka. Kakadto napansin ko talaga garo nagkauwa akong anxiety. Maglibang ko. Napansin ko kay itong nag-meetod sa baga ko. Oy, gabos na tao, igwa ka yan. Kaya lang Nagkaklase labanan. ako, bako man kung araw ka ng kaluya. Ganyan. Pero sabi ko daw, magtindog lang ko dito sa mga tungod ka. Nagkaroon ako, nagkarapatan na ako eh. Dahil ka ano sa pagtuktok. Sabi ko, guro na Dahil ka anxiety. dyan. Kanto ka nagkaklase ako sa mga colleagues ko. Kanto, boray tawa sa ato bangan o kaya. Sige akong ano-ano, di ako na ano. Dahil ka ano kung pagtuktok. Kahit itong nagparalo ng mga taos nagklase ako. Yung ganitong sa araw. Kung naghanap kang trabaho, dawa. Ibang linya. Hanapin mo. Iyo. Ibang linya. Mahanap ko kayo ng ibang linya. Anxiety ko kaya. Ibang linya ang ano Mag, mo. Nagkang gwardiya. Iyo. Di sa mga bangko. Pero bako sa bangko, dawa muna sa kuya. Magbakan. Ano dyan ang mga ano. O, sa barangay hall ka naman. O kaya sa mga eskwelahan. Kaperte ko lang Pag naaraman kayo na, buli ano pala nga yan eh. Yung lisensyadong pulis pala nga yan eh. Sanda na mismo ang mataasay mo. Sabi ko, daw mag-janitor ka muna. Para sa Rosimana, janitor ka kayo, otro kayo bisor ka na, otro kayo manager ka na. Tanailing na lisensyado ka. Tarog po kayo ng ano, nagpupun sa baba. Basta ang kusog ko. sa ano, peso, sa City Hall. Nag-ano ko dyan mga hiring. Mawala lang ng ano mga kayo. O, tawad ka na sa kota, Jo. Normal lang CT scan mo. Ito lang talaga yung anxiety. Panic Ang anxiety, mayan ko yan. Una, makipirmi kang may hilang. Ayun. Magpaparakulong ka sa harong. Magpaparahigda. Kahuna mo. May Oo. magkakahirap ka lang. Tapos si kwarto niya dati, Bartolina. Iyo, gano'n pa ito yung ano pati naman kainin ko. Bartolina, magkano na ni? Ang dating, nagtindungan ko duman sa rong ano. Itong pintuan. Minuto lang, namamati ko na. Sabi ko, buli, matindi yung palang talaga digdig ito, Jo. Ay, alo yun nagparaan, digdig ito, Jo. Dekada. yun nga ni. Pagkagibutan na itong pintana. Dekada niya tong kwarto. Pintuan. Itong dating pintuan, pintana na. Yung pagkakapat ng hawak. Ano daw? Kulang ka na nga ni sa exercise. Ano yung kusog? Kulang ka na sa Maglakaw ka exercise. sa siling-basiling ka. Iyo, magsimba Magpapagat ka. mo ng view. May phone magsimba ka. Katedral. Balikan. Hindi, nakamati, di nakalawag sa simbahan. Tapos magsulong kang kandila di mga katatay sa kakinanay. Tapos di ko na iling nagpanguros. Magdara kang balon mo. Tapos kumutong ka di magkakanta. Dahil mga ningganting ko pagpara ko yan ang ta. Yan, di na nagsusulo. Itong kinay. Ay, di nagsulo mo pa na nanay. Ito, kay banan dana nanay. Kasarin lang to. Kasi ulayan mo, dahil man ningganting nindo ko na pagpara ko yan ang ta. Kung ano-ano na nga tignilalong sa isip ko. Magbike. 300 meters. Sa kagadon mo na sa kagurang na, makaabong ka na. Yan, ayun. Kaaki ka na. Trabaho muna. Tayo na ng mata mo, inspirasyon sa imo. Trabaho na muna. Kusog muna bago yun. Kaharap ko na nga ng Highway inipo. 26. Ay po ako lang mabalik sa dati. Vitamin C. At least may basa mo Kailan din mo sa si ano. Tito Binong? Dahil Tito Binong nagtitios? Mm. Oo, di. May inspirasyon. Trabaho si May Pinanggaman. May inspirasyon. May trabaho kayo naman sa gawa. May trabaho kayo naman sa In Goa. 200 meters, turn left toward Pan-Philippine Highway, Asian Highway Kaya 26. mo naman itong pamang kita.
katawan, tapos prutas, balance mo lang. Exercise. Balad-balad. Ako daw araw kayo mainito nagbabalad ko. Parehas silang sa Pero minuto lang, hindi ko nagpahalo. Resibo na. Ay, kain na to. Oh. Dito ko inapon. Nawagananay. Basta na ko inapon. Kapag para isip ka na naman na makahilang. Isipon mo marin. Oh, pasalamat ka sa Diyos. Nasa isip mo lang yan. Baka yun naman po para Tapos isip naman, mo. mag-iro ka na, maglinig-linig ka duman. Pag-anutan mo ang hawak mo, pag-anutan mo ang hawak mo. Kapagabaw mo na kayo itong ano. Inahayan mo na. Ma-exercise ka. Tour ka na muna, tour. Ito na muna mga kahoy duman sa hagyanan. Para lialiun. Alialiwan mo na itong mga kahoy. Diyan mo sa may ano. Mana kong space. Luway-luwayan. Diyan na rin sa atabangan mo na muna. Ito baka matumbang. Sir, bali ko lang po ng hash brown and yung sausage pumpkin. Papark na lang sir sa side lang po. Thank you. Mag-burger lang po tapi rin daw. Hindi kita makawa. Okay na yan. Ngayon na nag-ano kita. Dahil sa normal ang ano mo. Iba naman ang kakanunta. Iba naman. Normal ang ano mo to, Jo. Ang tawag ka maintenance to be. Oo, maparigos pa ngayon kita sa dagat. Correct. No rin daw yan. Mapin na. Sa March. Bakasyon. Maman nga ni kamong customer pang dakol. Ay, ito pala naning. Ade ko na. Ayan, nakuanan ko na. Oh, wow. Magbaba ka na dyan. Dahil na. Iling man. Naiiling man. Okay lang yan. Sure. Babaan mo na. Pwede ka man dyan magbaba. Alaon na matisyon kami. Mainiton. Nandito po kami sa McDo. Vlog ka naman lang, Wing. Uto baga, yan mga magdamang ka na dyan. Babaan mo duman. Ay, ito may mga baka. Mga baka, sige na. Salamat, Miss. Resibo. Ang naturukan ni Dosing Ano eh? Kanina, Ako, tigara ko yung balin mo.
wing ta. Yan ang mata sa imong kusog. Parati pati Baka ako. na. Hindi na magkakanadigdig kayo nga nag-drive-thru na yan. Iyo, Ako din, kung kasi duman ako sa... ako maka na ako, gutom na ako. Para araon ko si Tuyo. Ay, maganda lugod ako. Hindi na kakanan pa rin. Magkakan ka naman sa amin. Dahil nagdadala. Kung may fresh price lang kung fresh price. Hash, ikaw dyan masami itong hash. Ay, masura. Ano, tamainit pa. Kaya nag-ano. Nakakad. Asin ang naunang dito ng lolo, antig sunog. Magkakan ka na to, Jo. Video mo kakanan po sa Takol na mga pangunang picture Kanina wing. Ang kakanan niyo tataunin ko sa utak para dahil ka maging meron niyang anxiety. Tayo. kang nakalis pang February 13 kang nakalipas na taon. Kaya po ng nutrients kang utak para Yan, sumatotal Dahil na para negative. na dose ni dahil mo yung nagkakakarapay sa iya. sa gutom. Kasi naman to, Jo. Taplapi pa siya, tamainit. na side effects. Yapot mo ka na sa amin si Hash Brown. To, Jo. Hindi na, hindi man na lang. Nag-drive. Hindi man na lang. Kung pari ko, hindi ko nang katsawala sa ko. India na magpa-booster kontra sa COVID-19.
May daw. Pagtupa na. Baka nga 1,000 subscribers na ko ta. Hindi ka man ang pundo. Nakulong ba ang tapos durumanan? Pabatangas. 2011 pa Wala pala lang niya sa yung Batangas. YouTube channel niya. Daw nga ni ibang iba, ang ibang nga ni ibang taon na ada sa views pa. Ayo. Kaya makunik na kamo sa kuyan. Sa ibang mga YouTuber. Joseph nga rin yung sige na Si yan. gusto rin pa kaya sabi na nagpapakalda sa indang. Supog kami. Sabi mo lang, gusto rin pa. Ayun. Baka naman pili mo Teka talawag si Muscari pa. Karangahan. Iyo. Para bakal may ito. Doon Gasol. magahinan sa Manila. Petronas. Doon pa naman nagpa-vlog. May pagyaw ni sa ano. Sikat-sikat yan. Sikat-sikat pag yan. Lalo ang ipapatanta ng pagkaparakuyan na. Masira mo pala yan. Ang gaskat kahit po ano mangyari sa hawak ko. Ano. Pero mainom ka lang ako na tubig. Kaya ito nga pinapainom lang kita ni Nanay Royal sa kakraker. Iyo, ray na. Mulong. Tapos kurtal. Suray na baga. Di ko pa nasa sa doktor. Muna mo sa mita din sinimento si braso mo no. Ako ba kadto sinimento ano? Diamond crack. Ako ba kadto ano? Sinimento. Nakita ko. Baka sa sinapakuyanan mo kaya napabulungan. Sinimento. Pabihin mo si. wala naman tips ko no. Ayun si baga ako dinala ka tong sinana. Mapa-admit ka ngayon. Ano mapa-admit ka ako? Kaya ko Inalimit na- ako. Mabait ka sa kwarto. Ayun, muna ang mga ano. Tapos Wala ko pakasalam mo. nilang Kasalam mo ang mga doktor. Ay ang mga may COVID. Gulay. Kaya dagol silang nakuha. Kaya puro gulo niyan, confine. Iyo, confine. Di ba mga ni Joseph? Kung dahil yung minaanuhan ni Joseph. Ano pa yung mga kuta? Yun. Sabihan ni Joseph, pag nagpa-confine ka madigis sa laga, dahil minay ka mahihiling. Iyo. Positive ka pa rin nga. Bakit baga? Dilibre, duman sa Lagunoy. Sige pagod daw inumun. Ang COVID mo niyan, bulong-bulong lang sa diri yan. Rayan, wala yan. Baka mo tanan maano ang ano. Ako ba na COVID lang ako. Para din ako nagpa bulong. Joseph nga ni baka COVID man to. Nawaran ako pamarong, nawaran ako palasa, makulong ko ng likod ko, dahil ko nakakahangos. Inulong-bulong ko lang mga sa diri ko, nagkulog ko, ako mismo nagpukusa. Tapos paracetamol man lang itatao sa imo sa ospital. Yung man lang yan itatao sa imo. Tapos mayo sa imo makalamang mga kaulay-ulay. Sige na sa ng ano. Iinom ng laya. Laya man lang. Ang mga karahay, laya. Ako nga ni ko yan lang na, limonsito. Kalamansi. Limonsito ako, tinira ko. Lalaw ko sa maimbong ng tubig. Tapos lang nila, ano man lang. Kaya yan na bulong mo. Kita, mga healthy kita. May sa diri kitang pati babulong sa hawak. Kinali kaya ako kan diet na ito. Ano mo diet ka man? Sakot sa high blood. Pinabihan ka, hindi bilong na. Alam, Diabetes. diabetic ka na. Today na Ayaw rayang makita ang lugar. diabetes na mamana yan. Ang dahil ka matakot magparakakan kang mahamis, basta mainom ka tulos ng buwang basong tubig. Ang sala ako katuyo, hard ang trabaho. Kaya pala napansin ko pero masuluyan ako pero Tapos siga sa garo kayong cellphone pagbanggi. iwas ko na ito nag-amay na ako. Ikaw ang nagsabi. Hindi ka nagtuturog ka to. Nagko-construction ka. Primero pa lang. Yan cellphone. Tapos maparigos kang aluyon pagkatapos mo magtrabaho. Yung mga helang bangangon yan. Using Pero ano the man? technology. Pero na ano na pagmukaw manis ako. Hindi ka na dyan makisingit. Bayain ng truck na yan. Payuntanan mo sa amin. Yung mga truck na yan. Listen learn. Ako nga ni listen learn pagkahulog ko. Ngayon, ano yan? Leksyon, Na, na di ka magtiwala sa sarang Tama. bagay. tama. Lalo Ingat pag ka, plastic. boss. Ingat. Tig-post mo ko ta. Pag magtiwala. Lalo na pag plastic. Dumawang gara sa kahoy. Kaya nagkarabatawa ko taano eh. Kulang na sa Awa ko nagpayat nagkulang si kusog ko. kulang ka na sa movement. Kadto dawa ano. Makusog si awa ko dahil nagkakabat na warang to. Dati
Ate, okay ang kang pineapple juice niya. Abo na mag-inom kang dilata. Daw anong ready to drink. Abo niya na mag-inom. Teka, para inom ko, bra. Iyo, yan, kumpara. Tubig lang. More water ako to. Tubig lang, na may kalamansi. Bukay may nakababad na pipino. Iyo. Pero at least nakaaraman. Itong limositong dakula. Oh, lemon. Bukay kami kato. Itong dakulang limosito. Kaya lang dahil panggayo, ano, Ino. aradik pa. Babaakon mo tutuluhon mo kay duwa. Ilaw mo sa tubig na inumun mo. May nagpa-shoutout pag-asend doon na ni taga Balatas. Ayo. Ganito. Abid pa nito. Ito na story dadaan sa ni. Ito, ang mga ano na lang, mga ano ni John Lee, mga kaklase, mag-subscribe lang yan. Bigyan ako ano yan. Ano nito sa mga group chat ko. Sabi ko pa-support mo. Kaso ang iba makikuro para ma-subscribe mo ng mga bayan. Ayun. Kung ano ko teacher Ay, ko ba? man. Di man araw kay nida. Tawa din siya magkala. Aram kay nida na makakwarta. Kaya ang makukuhaan tang ano, itong mga taga-ibang lugar, yaw sa abroad. Oo. Nananimiss na ang naga. Correct. Tama ka, naning. Yan ang Si mga arehon sa Manila. ang viewer mo yaw sa United States. Na din nakakauli. Tapos ano pa tong sarong Kung kawang gawa ka, tulong bansa. Madali ang plan mag-isip. madali ang kami sikat. Iwa kaming tulong bansa na ano. Kaya lang kung kauro nagkawang gawa. Dati ang views niya, kababaon. Itong ang pagtabang na ano niya, puro Kundino Enterprises naning o. Ano daw yun ni Kundino? lalo na itong mga ano, taong grasa ang tinatabangan. Nagpapangkap. Nabanggap siyang taong grasa. Tapos tabangan niya pala si. Pero may naging traffic. Kaya pag nagagat siyang tayo sa Kasi tinabangan yan, niya manibisa. Hindi mo sa rin pag... Shortcut ka na, mama sa amin. Lampas na. balik-balik na ang isip ng mata. Lampas na. Ito Yuta, aram niya na. Aram niya na ang resulta. Na, talagang inot, nagbaba si potassium mo kaya nang ruluya ka. Pero bako na ano natin. Tapos pag nagbabaputasyon, hindi ka mahanap. Kaya maintain mo na itong samba. igwa duman nani, may duwa duman naning nagtatrabang babae. Inapot ko, sabi ko, Miss Normal ini. Sabi ka tong saro, ay bawal ngayon kita magtong informasyon. Pero nasabi na katong saro, normal baga ngayon. Pero nabanggit niya na. Tapos nagsabi si saro, bawal ngayon kita magtong informasyon. Sa doktor ngayon kayo mapabasa. Nasabi na kan si sarong normal. Dahil para basa kay kan si saro. Normal baga ngayon. Kita ano abang kamatulog. No, kuyan ka. Ano to? Sa remarks. Ano? Sa remarks. Paano ka nang magpapabako ng antiga ko dog? Mababako na lang ito. Oo. Pag remark sa po, ibig sabihin, may TV niya araw kaya remark. Iyo. Diyan may mga remarks yan. Sa remarks may mga nakalaan. May blood clot kaya si kuyan mo, si utak mo. Kaso ano daw tong sa taas na ano, grill. Ideal match with the Tiger's May- Cafe. oo. Wake up with the perfect smell of coffee at Lemon Residences. Also available Pakusog-kusog na Tiger Laundry Shop. Kailangan ka na nga ni. Gabagabaan mo na itong mga kaway-kaway pa di man Hindi ka nakita doon na talaga dati nakita na tapos na yan. Tuturutin ka. Pag-isipon. Tuturutin ka katutudyo. Ang Ang mga reseta pagpapagulo sa kaya trial and error Oo, yan. tama. Hilip ko ako din pati ba yun. Kaso dapat sinabi niya, ay payatot medyo puri ano daw kung kaya nung kanyang Pag unag ka may diferensya ka sa isip, nakaulit-ulit ka. Oo, ang pasalamatan ta sa Diyos normal. Yun na yun ang ano ta. Paulit-ulit ka kaya. ano daw kung nagtutugtog ka kan pag nag-inom ka puri maruluyan. Tatarot ka tayo sinabi. Oo. Dapat sinabi na di ka di mo na inom mo ng ano, sunod-sunod. Yung mga doktor nga napansin ko pag nagresita, may napakiaram kung basta may tao na si resita no. Pero sa integrated kaya ano nga, pag-refer ka na sa neuro saka psychiatrist sa pag-istorya mo pa lang kaya, garo ka may ano. Pabalik-balik ano nanay. Ka kaya. Kahit ang nararamdaman ko ikaw ang bitis mo, paigti, ang hawak mo pa niya ng payo, paigti sa palma. Sa isip nga ni. Kaya pag una ka to ni ano, Trading dahil bukod Gawa sa ka ng mura, ano yan. may kalidad pa at iba pa mare. Sa 3 items na pinamili mo, naka-wholesale price ka na. Mas maraming Pero pinamili, pigadala mas ko sa maraming mga discount. namamatay ko, pero anong sinasabi ka sa isip ko, pero yung nararamdaman ko, para sa isip ka nga yan. pero ba itong pagkain mo, pero napapaudo ka, maudo ka talaga. Delikado nun masabi na sinusundan mo.